yung 10 million RT-PRC test kits na binili ng Budget Management Office at ng DOH ay magamit. At ito pong mga 10 million RT-PRC test kits ay magpapalawak ng ating pagtetest kahit na doon sa mga walang sintomas. Kasi ordinarily, ang nagda-diarrhea, umuubo. Pero ngayon, kahit na wala, kasi meron din talagang mga nagkakasakit ng COVID na wala namang nararamdaman. Kahit sa cabinet members, I remember nun sila, Secretary Briones. Wala namang nararamdaman, bigla nag-COVID. Pero maayos naman siya nga. Samantala, yung pong mga repatriates natin galing sa ibang lugar, meron na pong 68,000.4 na Pilipino ang naibalik natin. At sa ngayon po sa DFA Secretary Teddy Boy Locsin, nung isang linggo, 10,000 ang nakabalik na sa atin. So, meron na po tayong 68,000 plus. Sa bilang po ito, mga mahigit 50% ang galing sa karagatan or sea base. At yung 48% plus naman ay land base. Speaking of repatriates, lulungkot tayo na marami rin pala tayong tinamaan ng mga OFWs. Katunayan, yung may 100 ang patay sa kanila sa Saudi Arabia ay hindi pa na ibabalik. Kakaroon ng problema. Kausap natin si Secretary Bello, nadidelay lang daw, siguro mga requirements. But definitely, yung pong mga nag-text sa atin, nagpadala sa atin ng mga pangalan, yun ay pagbigay, alam ko na kay Secretary Bello at sa ngayon kay Secretary Bello, ito'y ginagawa niya na ng paraan. Meanwhile, ito namang air and naval assets ng AFP ay so far has transported over 2 million pounds of cargo as of unang araw ng Hulyo. Katunayan, yung pong PAF has logged more than 881 flying hours. Ginagamit nila yung kanilang dalawang C-130 at yung uminit yata. Nainitan na ako. Alam uminit. Pinatay. Buksan mo iyo. Baka tayo hindi makahinga rito. Meanwhile, yung pong mga land operations, transfer din natin yung mga tao, mga supply, all over. At ginagamit nga mga 261 vehicles. Pati yung mga food packages. Siguro mga 2.2 million na ang nai-distribute po natin. At yung pasahero, mga 123,000 ang na-accommodate. Meanwhile, yung pong DSWD ay nagbibigay notice sa ating mga kababayan na yung pong illegal na paggamit ng PWD ID cards ay lumalawak. Kaya kung maaari, sabi na, yung pong mga dapat lang na makinabang doon sa ID nyo, ang dapat bigyan. Sino po ba ito? Dapat po yung mga may disability, kagaya ng mga psychosocial, chronic illness, may learning, mental, visual, orthopedic, speech, and hearing conditions. Kung bingi ka, hindi ka masyadong makapagsalita,
Medyo nagkakautal-utal kayo. Yun ang mga tinatawag na mga disabled persons. Kasama na rin po yung mga yung hindi makapagtrabaho ng normal dahil halimbawa kung yung napilayan ka sa isang part ng body mo, disabled ka. Hindi mo magawa yung, kung disabled yung kamay mo, paano ka makadrive kung ikaw ang driver. Kaya yung pong sinasabi ng ng DSWD, maraming mga peking dokumento ang kumakalat. At pinapaalalahan natin yung mga gumagawa nito, ito ay labag sa batas at kayo'y uusigit at pag kayo ay nakatulan, ay kulong. Sigurado. Kaya kung maaari lang daw po, sabi ng DSWD, ay mag-report yung mga insidente kaugnay sa mga illegal use ng PWD ID to the National Council on Disability Affairs sa pamamagitan ng Counsel at ncda@gov.ph. O kaya, i-report nyo na lang po sa Persons with Disability Affairs Office o sa anumang law enforcement agency. Meanwhile, ito pong DSWD will provide assistive devices to persons with disability. Nag-allocate na po ito ng mga 100,000 na para doon sa mga nangangailangan upang makatulong sa kanila, sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa. Like for instance, kung mahina ang mata mo, hindi kailangan mo ng salamin. Mahina ang pandinig mo, kailangan mo ng hearing aid. So marami pong ibibigay ang DSWD with respect to sa mga devices na makakatulong sa ating mga disabled persons. And then, ano pa? Kailangan po yung mga persons with disabilities, yung prepared documents. Kailangan may medical certificate kayo. Importante yun. At kahit na nakikita nilang disabled ka, kailangan pa rin may medical certificate. Baka magaling kang umarte lang. Kasama na po yung attending physician nyo. Valid lang po yun for 3 months. And then, with respect po dun sa mga violation against women and children. Pagpapatuloy po nila ang kanilang protective programs and services for victim survivors of violence against women and children kahit na meron pong pandemya. At sa ngayon po sa Philippine National Police, a total of 1,945 cases of violence against women and 1,754 cases of violence against children were reported. Dami, ano? Kaya pwede po kayo mag-report yan sa police. Meron pong number, ito hotline. Huwag niyong kalimutan to. 0919-777-7377. Napakadaling maalala. 0919-777-7377. Doon na lang. Hotline yun namang iba. Madali nang hanapin sa directory yung numero ng mga polis at ng NBI. Yung PAW naman, nandyan din yan sa nandyan din yan sa directory. Meanwhile, let's pause for a break.
Okay, puntahan na po natin yung mga nabasa natin sa pahayagang, yung especially yung mga editorials. Kahapon, meron po tayong nabasa. Sangayon doon sa editorial ng Inquirer, ginalanan nila yung mga opisyal ng gobyerno na nagsalita about doon sa mga pasaway. Matigas ang ulo, pilosopo, mga sarili. At yung sabi naman ni Secretary Anyo, dapat meron yung penalty magmulta o kaya makulong para di maulit. Yung nauna, yung sabi naman ni Secretary Roque yun. Itong si BC o Senate President Soto, sabi niya kaya pala ang bilis ng pagtaas ng COVID sa atin. Because we are so hard-headed. Si Presidente rin kinote nung isang televised address niya, sabi ni Presidente, mga Bisaya talaga. Maski sa Davao, yung mga Bisaya doon, ang titigas talaga ng mga ulo. Sabi ng editorial, that is the grand strategy ng gobyerno sa COVID-19 crisis. Tapos nagtanong siya, totoo ba ito? Sangayon sa data, sabi ng editorial, mga Pilipino naman daw overwhelmingly sumusunod sa protocols. Overwhelmingly, Ay, ako naman agree. Kasi ang pinupunto na naman ng editorial, iba eh. Alam po ninyo, kahit na 1% lang ang pasaway, yung pasaway na yon, pag yun ay kumalat, yung overwhelming na yun, tatamaan din. Anong sabi nitong editorial? Yun daw pong mga description ng pasaway ng mga opisyalis na binanggit natin. Apropos sa gobyerno. Tayo daw, dito sa gobyerno, ang pasaway. Tapos, rhetorical question siya. Sabi ng editorial, who refused to ban flights from China promptly to avoid offending Beijing? Sino ro ba ang hindi nagbigay kaagad ng travel ban? Sino ba tinutukoy mo? Inquirer. Ay hindi nga ba nag-ban nga tayo eh. Para ka rin si BP Lenny. Hindi ko malaman kung saan kayo galing eh. Ikaw Inquirer. Kayo nga nagbabalita eh. Hindi ba as early as 31 ng January may travel ban na tayo? At in-expand nyo nung Feb 2? Anong sinasabi nyo? Walang at late ang travel ban. Tapos, sabi niya, who initially, sabi ng editorial doon, downplay the gravity of COVID-19? Sino ba ang binaliwala? O hindi masyadong binigyan ng halaga itong panganib o banta ng COVID-19. Ang pinatatamaan po nito, si Presidente. Kasi, si Presidente nagsalita noon na, teka mo, okay lang yan. Huwag tayo masyadong mangamba. Kasi ang inaantay po ni Presidente noon, yung World Health Organization na magsalita ng ito'y pandemic. Wala pa naman nun eh. Gusto yata nitong mga taong ito. Lumika si Presidente ng takot at apprehension. Siyempre, kung ikaw Presidente, you don't do that. Yun nga sinasabi ni Gloria Arroyo, Presidente. Napakadali niyong magano pag kayo yung mga meron. Pag wala kayo dyan sa renda ng kabayo. Pag wala kayo dyan sa ring na boksingero, kung nanonood lang kayo, napakadalang magkomentaryo, napakadalang magsalita. Kayo maupo para maranasan nyo kung paano. So, hindi po totoo yung sinasabi ng editorial na pinagwalang bahala ni Presidente Duterte
Kung pinagwalang bahala yun, hindi na siya nag-travel ban immediately. Kung pinagwalang bahala yun, hindi na siya nag-quarantine. Kung pinagwalang bahala yun, hindi niya na kinundi ng IATF. Kung pinagwalang bahala niya, sana hindi na siya humingi ng tulong sa Kongreso at magpapalabas ng bayanihan law. Hindi na sana nagpatupad ng mga alituntunin kung ano-ano pang ginawa. Nag-order ng PPE. Lahat ginawa ni Presidente. Kaya huwag niyo sabihin pinagwalang bahala. Ano pang tanong? Who was late in procuring critical... Ayan ka na naman, inquirer. Kaya katuloy nababanata. No? Bakit? Hindi tayo late. Late ang supply na dumating simply because merong pandaigdigang shortage. Bakit may shortage? Sa dami pa naman ng nangangailangan. Talagang kaka-shortage ka. Every country wants. So umorder ka, kahit umorder ka na ngayon, nakapila ka, paano darating? Pero ngayon, we're flooded. Ngayon, katakot-takot na tinatangkang context kung ano mensahe. Saan daw bang sino daw bang pwedeng bumili ng 10 million PPEs na ganito, 10 million mas. Plus, palagi yung sagot, naku, punong-puno na tayo niyan. Marami na niyan. Noon, 4 months ago, hahanap tayo niyan. Ngayon, marami. Sa akin lang, dami nag-donate. Pamigay tayo ng pamigay doon sa humingi ng tulong sa atin yung mga donors. Like ni William Gatchalian, ni James Caisano, sino pa? Si Charles Chan. Ang dami mo nagbigay. Ang dami tayong ospital na nabigyan. Ang dami natin nakilala mga medical directors kasi natawagan natin to. Sabi ko nga doon sa mga kaibigan, talaga binigyan niyo pa ako ng trabaho. Alam niyo, mahirap yung nagbibigay kayo ng mga dinonate sa inyo. May donation. Kaya sabi ko, diretso sa gobyerno, ikaw na, piliin mo. Kasi pag tatanggapin niyo yun, accountable kayo. So, anong gagawin ko? Mismo ako personal, ang kukuha ng picture, kukunan ko pa yung, hingin mo pa ng dokumento na tinanggap nila yung ganito. Pagkatapos, papadala mo isa-isa yun sa mga donors. Sus Mariosep. Kaya, I gave up. Sabi ko, huwag na ako. Binigay ko na lang sa iba. Mahirap. Pero nakakatuwa naman marami nakikinabang. Ang ginagawa na lang natin, yung mga natirang mga binigay sa atin, mga food packs yun, nilalagay ko sa trunk. Pag sana kung madana na may kailangan, binababa na lang natin. Lalo na yung mga janitors, yung mga security guards, yun mga kailangan. Saka yung mga nandyan sa Quezon City. Maraming mga informal workers. Ano pang tanong ng editorial? Who failed to test? Yan ba yung pang-apat? Hindi yata yan. Who dilly-dallied in declaring a state of public health emergency? Well, look, dumali na naman kayo. Declare kagad si Presidente niyan. Ano bang gusto nyo? Gusto nyo, Disyembre pa, nung narinig natin sa Wuhan na merong namumuong pandemic doon, mag-declare ka ng state of public emergency. Kaya naman. Ano pa? Who failed to test? Sino raw ang nabigo sa test and trace on an adequate scale from the very beginning? And even now, who missed successive target testings and testing numbers? Bakit ba kayo talaga palagi kayo naghahanap ng diferensya? Di ba sinabi na nga natin sa inyo, ang dami na po natin ngayon mga testing centers. Ang capacity natin ngayon, 50,000. Ilan na ba ang na-test natin? Ang dami na po nating na-test, ha? At darami pa yan sapagkat habang dumarami yung testing labs natin, laboratories, habang ang dami nating nabibiling mga testing centers at marami rin nagdo-donate, ay di lalong dadami. Ano pa? Who oversaw a relief distribution program that 3 months now
still have some 300,000 families awaiting the aid promised them in April. Alam nyo, pag talagang hahanap ka ng butas, marami kang makikita. Kasi negative yung state of mind mo kagad sa gobyerno. Hindi ba si Presidente, ang ginawa niya, 18 milyong Pilipino, pamilya, ang unang binigyan. Nung nakarating sa kanyang merong 5 million na kulang, pinagbigyan. Alam mo, you're complaining na, bakit meron pang 3? Alam nyo, hindi naman ganong kadali. Unang-una, siyempre, hahanap ka ng mga beneficiaries na totoo. And since wala namang listahan ng bawat lahat ng barangay ng mga residente nila, siyempre, you have to create a system. So, it takes time. Eh, pag nalalaman naman kagad na hindi nakasama, isinasama. Kagaya po, ako, personally, yung isang grupo ng mga musikero, ilan ba sila? 83. Ang kilala ko lang naman doon, isa. Pero nakiusap sa akin, yung grupo daw nila, isang pera, wala sila natanggap. This was 2 months ago. So sabi ko, bigyan niyo ako ng listangan, saka ako kompleto, anong instrumento, saan dati nagtrabaho yan, kasi i-vet natin yan. Hindi naman pwedeng sa mga pangalan lang, may telepono. Dahil sabi, dumating, binigay ko kay Secretary Bello. O yun, o di nakatanggap, 83. Tig 7,000 o 5,000 or 7,000. Madali sabi, pag meron man pong mga pagkukulang, immediately during the distribution, nagagawa naman kagad ng paraan. Hindi naman tayo perpektong sistema na lahat po pwede. Meron, siyempre, palaging merong konting hitch. Pero natutugunan naman yan. Ano pang nirereklamo nitong inquirer? And ano ito? Who decreed a lockdown so severe and sweeping that it would flatten the economy? Sus Marios, bakit? Ano bang bansa ang nakita mong hindi bumagsak ang ekonomiya? Eh kung yung ang hindi nag-declare ng lockdown, bumagsak ekonomiya, lalo pa tayo. At hindi ba, ilang beses na po natin sinabi, yung lockdown, malaking naitulong yun. Kasi nga, naiwasan mo yung pagkalat ng tao sa labas na magkahawaan. Yung stay at home. O, hindi ba, ikaw mismo nagsasabi editorial, karamihan, overwhelming, ang sumunod sa safety protocols. Ano pa? Ano pa ang sinasabi nito? And whose officials have blatantly violated lockdown rules by throwing a birthday party, leading a mass gathering, or hanging up to a resort to cavort with dolphins. O gusto mo sabihin, dahil may isang lumabag na opisyal, yung buong gobyerno lang sinisisi mong lumabag. Tanda mo, yung sinasabi mong lumabag ng protocol na general, nakademanda ngayon. Basta ikaw yung lumabag, di demanda ka. Ano pa bang nirereklamo nitong inquirer? Yung mga displaced OFWs and stranded individuals. Number 1, yung sa OFWs. Unang-una, hindi natin kasalanan na display sila. Yan ang resulta ng pandemya. Pangalawa, siyempre, pag na-display sila, gagawa ka ngayon ng sistema na maayos para maibalik mo sila lahat. Hindi naman ura-urada may ibabalik mo kagad. Siyempre, hahanapan mo yan ng transportasyon. Habang wala pang transportasyon yan, kailangan ayudahan mo yan. Maraming gagawin bago makakabalik. Pero gaya ng sinabi natin sa inyo kanina, di ba? Dami-dami ng
nakauwi. Pagdating naman doon sa mga stranded na mga individuals, yung LSI, totoong merong at maraming stranded. Pero gaya ng estilo ng Pilipino, yung pong mga nakita niyo doon sa airport, sa army, hindi naman yung lahat LSI. Yung mga sumakay. Kasi libre. Yan ang problema. Nung nalaman ng libre, ang iba lahat nagpuntahan doon, nag-aantay ng libreng sasakyan, hanggang dumami ng dumami. Ganyan ang Pilipino eh. Gaya-gaya po, tumaya. But anyway, kahit gano'n na nga ang sitwasyon, si Presidente, para sa kanya, kahit na anong dahilan dyan, ayokong makita yan na nandyan, nakahiga nakaupo sa sahig, nakahiga. Gawan nyo ng paraan yan. Ilagay nyo sa maayos. Yung mga restaurant yan sa airport, tanggalin nyo yung mga restaurant, lagay nyo ng upuan, pakainin nyo yan. Saka nyo balik na yan sa probinsya. Ginagawa po natin ng paraan lahat yan. Samantala, let's have a quick break. Okay, we're back. The number of coronavirus cases in the Philippines could reach 40,000 by June 30, according to a team of researchers, scientists ng Universidad ng Pilipinas. Yun ang kanilang projection. Pero sa totoo lang, yung pong mga projection na yan will depend on how we as a people, tayo rin, ang makakapatotoo ng projection na yan o mapapasinungalingan natin. Sapagkat yung pong pagtaas, pag-spike ng mga may kaso, ay nakasalalay sa ating lahat. Kung tayo ay hindi maingat sa ating mga katawan at hindi tayo sumusunod sa mga safety protocols, palaging nandyan po yan. Hindi mawawala talaga yan. Kahit anong gawin natin. Kaya nga, precisely, the protocols are placed there to at least reduce the risk of the spread. Mapahinto natin yung malawak na pagkalat at paghawaan. Kasi nga, tayo lang ang maghahawaan sa isa't isa. Kaya nakikita nyo ngayon, yung mga lugar na marami ang may sakit ng COVID, nila-lockdown yon para doon ka lang muna. Yung lugar mong yun, kung barangay ka, dyan muna kayo. Kasi pag lumabas ka, hahawaan mo yung iba. Kaya yung pong mga projection na yun, ang projection nila base, kinocompute nila, ganitong araw na ito, last week ganito, ganyan. Kaya kung ganyan pa rin ang takbo, ganitong makukuha natin. Pero hindi nila na-project yung Hindi ba yung latest ngayon, ang taas ng latest case ng COVID. Dati, bumagsak na tayo sa 300, less than 400. Ngayon, biglang 1,000 na naman. Kasi nga, ang problema yung iba, sinisisi ang gobyerno kasi hindi preparado, sus Marios. Unang-una, walang gobyernong naging preparado. But, immediately after dumating na, gumawa na sila ng paraan at nagkaroon ng
ito na nga yung mga tinatawag na guidelines. So, nasa sa atin ngayon ang pagsunod. Pag hindi natin sinunod, talagang walang mangyayari sa atin. Tingnan niyo yung mga sumusunod. Sino man kausap ko kahapon? Tumawag sa akin. Si Chavit Singson, that reminds me, Secretary Briones, merong magandang proposal si Mayor Chavit Singson ng Ilocos Sur tungkol sa education. Mukhang gagawin nila sa buong Ilocos Sur. Ang sabi po sa akin ni Mayor Chavit, doon sa kanila, wala pang COVID. O pero yun, walang COVID. So, ibig sabihin, nagawa nila ng paraan. Siguro, napaka-stricto. Hindi nila pinayagan pumasok yung mga galing Manila, galing kung saan-saan. Sabi ko nga, di pwede pala kayo dyan ng face-to-face sa eskwela. Sabi naman niya, ayaw ni Presidente. Yung ayaw ni Presidente yung face-to-face, pag mahahawaan o ilalagay sa panganib yung mga bata. Pero kung wala kayo kahit na isang COVID yan, isang manggagaling ang COVID. Anyway, sabi ko sa kanya, kausapin mo Secretary Briones. Pinadala nga ako sa atin kanina yung kanyang letter. So, may balik tayo. Balik tayo dito sa pinag-uusapan natin na tungkol dito sa COVID, yung kung paano talaga natin papahintuin ito. Kasi, whether we like it or not, I think this virus will stay for as long as we will stay unsafe with ourselves and with others. Sabi ni Dr. Saldana, may bago na naman nga yatang virus. Kung narinig kanina, ewan ko, hindi ko pa masyadong tatanungin natin. So, palagay ko, ang gawin na lang po natin sa ngayon, isipin na lang natin na kung tayo'y maingat sa ating mga sarili, ang iniingatan natin hindi lang ang ating sarili, kung hindi ang pamilya natin, at yung kapitbahay natin, at yung iba pang tao. Maniwala kayo, pwede tayong bumalik sa normal kung lahat tayo gagawin natin yan. That reminds me. Ito namang mga jeepney drivers. Nung pinapasada mo, marami pa rin reklamo. Kayo naman. Kung ano naman nirereklamo, alam nyo, hindi naman ganun kadali yung bumalik kayo sa mga rota nyo. Siyempre may mga bagong ginagawa silang programa para hindi, unang-una, hindi magkawaan. Kaya nga kayo pinatigil muna kasi yung mga jeepney talagang magkakalapit masyado eh. Kung hindi nyo naayos yung jeepney nyo, talagang hindi kayo pa pwede magbiyahe. Pero sana, kung sabi nyo, ibalik nyo na kami sa kalsada. Kung hindi kayo binabalik, nagkagalit kayo. Talagang programa ng gobyerno to. Gusto kaming tanggalin. Nung pinabalik naman kayo, reklamo na naman kayo. Huwag ganyan. Kung baga, maging positive po tayo. Kung ano man ang nirereklamo nyo, parating nyo dun sa kinaukulan. Huwag na kayong pumunta sa public na papa-interview. Kasi ganito, pwede naman. Isang tawag nyo lang yan eh. Tawagin nyo kami, kahit na sinong miyembro ng kabinete, at kaming magre-responde sa inyo. Tatawagan namin yung kinaukulan. Kasi pag tayo masyadong nagbibigay ng mga negatibong pahayag, lumilikha lamang po tayo ng negative force na nakakaapekto sa equilibrium, tranquility, quietude ng ating mga kababayan. Now, puntahan na po natin yung meron pong sinasabi rito na yung Justice Panganiban pala. Tandaan niyo po si Justice Panganiban, yung Chief Justice natin. Yung isang column niya last time, tinukoy niya po yung Ressa case. Yung kay Maria Ressa. At sinabi niya na binasa naman daw niya desisyon
wala siyang nakitang ebidensya na mali. Katunayan, sabi niya, hindi nyo kasi sinunod. Sabi, nangantsaw nga si Chief Justice Pangiliman. Several months ago, sinabi ko na yan, na kailangan magpresenta kayo ng ebidensya. Hindi kayo nagpresenta. But there is one aspect in his column the other day. Nasabi niya, talagang guilty. Kaya lang, sabi niya, pwedeng maabsuelto pag gagamitin mo yung prescriptive period. Dahil hindi naman kayo nakapag-testify. Kasi nga, di ba, diniscuss po natin yung tungkol sa malice in law and malice na actual na malice. Kasi kung public figure ka, na yun ang pinagpipilitan ng mga kakampi ni Ressa na public figure yung complainant, merong tinatawag na malice in law na hindi applicable sa kanya pag public figure. Tapos, itong si Keng, pagpalagay na siya ay public figure, ang problema, kahit na hindi mag-apply yung principle ng malice in law sa kanya, merong actual malice nga. Napatunayan niya yun. So, nung mapatunayan niya, kailangan nagpresenta ng ebidensya si Maria Ressa, pero hindi nga ako nagpresenta, hindi naman siya nagtistigo, hindi nagtistigo yung reporter niya. Kaya talagang, sabi ni Chief Justice Pangiliman, kaya talagang guilty. But, sabi niya, pwede ka pang mag-appeal. Pero sa tingin natin, nagiginig si Chief Justice sa ating programa. Kasi I remember noon, ang binabanggit niyang prescriptive period ng cybercrime law ay 12 years. Kasi yun ang sinabi ng court. 12 years ang prescriptive period ng cybercrime law. Hindi 1 year. Kasi yung 1 year, yung pong libel sa ordinaryong revised penal code. Pero since ginawa ng crime, yung pag ginamit mo yung internet, ginawa 12 years because merong batas na nagsabi, kung walang penalty yung batas na yon, 12 years. Pero hindi ba, dito sa programa niyo, unang narinig yon. Nung matuklasan natin yung kaso ni Tolentino, kung saan sinabi ng court, hindi, 15 taon ang prescriptive period. Yun, sinasite na ho ngayon Chief Justice. Ginamit niya na rin yung Tolentino case. But anyway, ano man tingin natin sa kanya? Kasi sa kanya, yung publication, parang hindi siya naniniwala dun sa republication. But you know, hindi po pwedeng, hindi talaga pumasok. Kasi yung original mo, inulit mo Inulit mo, ilathala muli yung mga artikulo mong naninira ng isang tao na hindi naman totoo. Tapos ang depensa mo spelling. Spelling? Sino naman magkaka-interest kung mali ang isang spelling ng isang salita? Kung one word lang. Mas lalo nga, in fact, lalong magiging masama ang depensa mo. Pag sinabi mo, hindi, kaya ako lang naman na-republish yung mali kasi yung spelling ng evasion Sus, Maria Josep. O hindi lalong lumala yung kaso mo. O ibig sabihin, talagang inilathala mo yon, ginamit mong excuse yan. Kasi nandun pa rin lahat yung mga aligasyon mo. Kaya sa tingin ko, hindi uubra yung appeal on that ground na hindi applicable yung republication na basis for the conviction. Yun po ang tingin natin. Kaya, sa gaya nga ng sinabi natin, mag-appeal na kayo, karapatan naman nila po yan. Tingnan natin kung anong kahihinatnan
Good luck na lang sa'yo, Maria. Meanwhile, let's have again a quick break. Okay. Noong isang araw ay pinirma na po ni Presidente yung Anti-Terrorism Bill at ngayon ay Anti-Terrorism Act na. Isang batas na. And gaya ng inaasahan natin, ay umani ito, the usual, ng kritisismo. Tingnan natin yung, isa-isahin nga muna natin ito yung, bago tayo magkomentaryo, tingnan muna natin yung mga kritisismo ng bawat political figures. Unahin natin si Lenny Robredo. Ano masabi ni Lenny? Nung nalaman kong nilagdaan ang anti-terror law, ay nanghina ako. Ba't ka naman nanghina? Nakalulungkot. Bakit? Frustrating. Ba't ka naman na-frustrate? Kasi ginawa ito sa gitna ng pandemya. Ano ba naman ito? BP Lenny. Di ba ilang ulit na natin sinasabi sa inyo? Na yung terorismo, hindi namimili ng oras, ng panahon, ng bansa, ng reliyon, ng kultura, ng kung ano pa man. Kasi, ang gusto ng mga terorista talagang gigibain ang isang bansa. Sisirain talaga. Kaya tinamong ginawa nila sa World Tower sa New York. Di ba? Anong ginawa nila sa Marami? Sinira nila yung buong lugar. Marami. Hindi yun namimili. Katunayan, kung ako ang terorista, etong pipiliin ko, pandemya. When all of you are busy focusing on responding to the threat of this disease. Saka ako papasok. Kaya nga lalo ngayon ang napapanahon na maganda tayo. Hindi pileni talaga. Tapos eto. Ay, pwede tayo magpunta sa Supreme Court, sabi niya. Nagpunta na nga sa Supreme Court. Alam mo ba? Alam niyo po ba yung nabasa ko kanina reaction niya? Sa petition ng sa Korte Suprema, sabi niya, sana naman, huwag ma-pressure ang Supreme Court. BP Lenny naman, ikaw naman, you talk as if you're not a lawyer. Unang-una, sinisiraan mo ang Korte Suprema pag sinabi mong napipressure sila. Parang pinipressure mo rin sila. Nakikiusap ka huwag ma-pressure sa powers na sinasabi mo, huwag ma-pressure na Malacanang. Pero in effect, when you're saying that, you're also pressuring the Supreme Court to side with you. O, hindi mo pressure din yun. Ikaw naman. Alam mo kung minsan, hindi ko maintindihan eh. Kaibigan tayo, kababayan tayo, mahal kita sa person, but, you know, yung mga tirada mo kung minsan, talagang kontratiempo, kontrapartido. Kaya, eto, may kontrabirada ako sa'yo. Relax. BP Lenny. Bakit naawa ako sa'yo dahil alam ko naman na ayaw mo dyan. Knowing you, ayaw mo talaga dyan, pero wala ka na rin magagawa. Nandiyan ka na eh. But if I were you, you rise above your own political partisanship. Pakita mo sa kanila na naiiba ka sa kanila. Yan pong petition sa Korte Suprema, hayaan natin ang Korte Suprema. Yung mga tao dyan, puro yan, independent-minded. May sariling pag-iisip yan. Pag-aaralan nila ang kaso. Ito naman ako, isa pa ito, kaibigan ko rin to dati. Siguro baka hindi na niya ako kaibigan. Si Kiko Pangilinan.
Naalala ko siya, nung may programa pa sa radyo, hindi pa yata siya tumatakbo nung congressman o paborito niya akong tawagan, kumukonsulta sa kanyang programa sa radyo pagdating sa legal matters. Sabi niya, I'm not surprised. Ako rin, I'm not surprised that you're not surprised. Kiko. Sabi niya, from day one, this administration unleashed draconian authoritarian measures. Ano yun? As a showcase of its brand of leadership. These draconian measures have been exposed as nothing more than a show of senseless, mindless violence as means to sow fear amongst the people. Nasaan yung sinasabi mong fear? Yung mga fear, Kiko or Francis, nasa mga isipan nyo lang yon, kayong mga maiingay. Kung titignan mo yung survey, talo kayo sa survey. Talo kayo sa eleksyon. Kasi kung naniniwala ang tao sa inyo, dapat yung 8 diretso nyo nanalo. Tapos yung survey rating ni Presidente, di ba? How does Stephen Sakur describe the ratings of this president? Stratospheric. Pero stratospheric, ubod ng taas. Nasabi niya nga, sa pangarap nyo lang makukuha yan. The other political leaders will get this kind of rating, as I said in my article, by weaving in their minds yung ganong rating na nakuha nila, na hindi naman nila makukuha. Sabi ni Senador Pangilinan, dapat ibasura ang walang kwentang batas na ito at handa tayong questionin ang constitutionality ng batas. Ang dapat na ibasura natin, yung ating mga negativity. Tsaka, I doubt. Oh, that reminds me. Aalis muna ako, Kiko. Pero pasok pa rin dahil senador to eh. Tinext ko kanina si Senate President Tito Soto. Kasi I've been noticing, nung ito'y anti-terrorism bill pa lamang, dalawa lang naman ang kumontra dito sa Senado, yung Senate version. And the Senate version was adopted by the House of Reps. Kung baga, walang binago. At yun din naman ang pinirma ni Presidente. So, ang tanong ko sa kanya, abay, napapansin ko, nung bill pa ito, ang sipag mangontra yung dalawa, which is expected dahil kinontra nga nila, hindi nga pumirma eh. Pero bakit naman kako yung mga pumirma? Parang nasa sementeryo, wala akong marinig, masyadong silensyo. Anong ginagawa ni Trilon? Samantalang siyang, kung tutusin, top notcher sa bar, magaling. Dapat siyang nangungunang tagisan ng talino rito. Pagtanggol yung Senate version na naging bill, na naging law. Abay, wala akong narinig sa kanya. Tahimik na tahimik. Sabi ko nga sa article sepulchral silence. Si Grace po, wala akong narinig sa inyo. Ang dami nyo. Sino pa? Mga kaibigan natin, sila Ralph Recto. Lahat ng mga senador doon. Buti pa to si Senador Go. Panay Tanggol. Si Francis Tolentino, ganun din. Si Bato, senador, ganun din. Bakit naman kayong mga iba dyan? Nananahimik kayo. Pati naman ikaw, Senador Amy. O ito po, makakakampi natin to. Kung tutusin, sasabihin nyo, binadministrasyon. Pero I am asking them, why the silence? Kayo ba'y natatakot sa social bashing ng mga kalaban? Dapat panindigan nyo, ipagtanggol nyo, kung hindi nyo, kung ayaw nyo may pagtanggol, ipaliwanag nyo na mali yung sinasabi ng dalawa niyong kakontra dyan. Kaya nyo inaprubahan kasi kailangan aprubahan. At ito ang dahilan. Hindi po ba? O, kaya ako na-text. Pasensya na kayo ha. Napansin lang natin. Ngayon na
aprobado na. Ngayon, since hindi naman kayo umuwi nung hindi pa aprobado, ba't di kayo magsalita nga? Magsalita kayo. Kasi napakaganda ng bill eh. Maniwala kayo, as a lawyer, sinuwid po natin isang magaling to. Unang-una, kinopya ito, karamihan dito, sangayon sa kanila anyway, sa iba't ibang bansa na gumawa, lumikari ng ganito. Ito namang isang senador. Isang batas, hindi lima po ito. Isang batas na nagbibigay sa rimeng ito ng karagdagang kapangyarihang manmanan, bawian ng ari-arian, itapakulong at walang warrant ang mga kalaban ni Duterte sa politika. Sus, Maria Jose. Kaya ka nakakulong kung ano-anong pinaggagawa mong mali. Ngayon, kung ano-ano sinasabi mo. Unang-una, balik na naman tayo. Kaya nga tayo nagrereklamo sa inyong mga senador eh. Dapat kayo nagpapaliwanag nito, hindi ako or kung sino man na nagbasa. Because since you're the authors of the bill that came into law, it behooves you to explain this. Like yung Section 29. Dapat, yun ang palaging, sabi niya Section 29 na yan eh. Nagbibigay ng kapangyarihan dyan sa ATC ng aresto. Hindi naman po totoo yun. Katunayan, Section 29 doesn't even talk about arrest. It talks about the number of days na pwede mong patagalin yung inaresto mo. In other words, kasi ang palaging tinuturo na yung previous authorization letter, hindi nga, yung po ay tumutukoy doon sa Section 16 and 17, kaugnay sa paghingi ng authorization sa Counsel para pumunta ka sa Court of Appeals, humingi ka ng permiso para ikaw ay makapag-surveillance sa mga pinaghihinalaan mo. Yun yun. So yung pagmamanman, na sinasabi ngayon ni Dilima, hindi ka basta magmamanman. Kailangan meron kang permiso sa hukuman, sa Court of Appeals. Yan ang paulit-ulit na nating sinasabi. Ano pa? Si Risa Ontiveros. Teka muna. Akala ko, dalawa lang ang pumirmang kontra. Bakit? Ano bang? Si Pangilinan sa kasi Ontiveros. So, sabi ni Risa Ontiveros, Filipinos have lost their jobs and livelihood. With the country's COVID-19 cases have gone past 40,000. Malacanang has instead signed yan. Ito na. Pareho din naman pala ang linya nito ni bakit pipirma under pandemya? I don't want to repeat myself. Terrorism does not choose any time zone. Basta gusto nila at hindi mo lang yari tayo. Ito pang isang senador na ito. Gusto lang naman ito maging relevant itong si Trillanes. Ayoko nang patulan to eh. Kung ano-ano pinagsasabi nito. Ay nako. Diyan ka lang kaya. Antonio Trillanes, tulog ka na lang. Ito naman si Edsel Lagman. Tataka lang ako kay Edsel. Si Edsel, UP rin po ito eh. Sharp din to, pero somehow, hindi ko alam kung bakit di niya nakita. Ordinarily, makikita niya yung provisions ng anti-terrorism law na talagang nasa tama. Pero, ang kanya naman, no amount of assurance will ensure this as the law itself is abusive and derogatory of human rights. Dahil sabi, para sa kanya, yung batas ay lumalabag sa saligang batas. Siguro ganun din, yung Section 29 din, saka yung proscription ng palagi nila. Somehow si Tony Carpio, doon sa column niya, parang ang basa ko medyo umatras ng konti sa Section 29. Parang naniniwala na siya na yung Section 29, pag nag-aresto ang isang pulis, hindi dahil binigyan ng authority ng ATC. Kasi hindi naman talaga eh.
Kaya yung makaka-aresto yung mga pulis ng walang warrant kasi kung meron na silang ebidensya sa kamay nila, ay natuntun mo na na-identify mo na. O hindi pwede mo nang huliin kasi may personal knowledge ka ng may probable cause. Yun ho yun. O ito naman dalawa, si Pilil Bay sa si Shell Jokno. Para-pareho lang yun. Para-pareho lang naman sinasabi nito. Pero matindi. Nabasa ko kanina, ayaw ko sana itong patulan. Kagalit na naman to sa akin. Balita ko, galit na galit sa akin. Si Joma Sison. At the peak of his narcissistic arrogance. Baka naman, Joma, you're describing yourself. Narcissistic arrogance. And greed for political power. Yun nga ang gusto mo, di ba? Kaya gusto mong pabagsigin ng gobyerno. Ill-gotten wealth. Ikaw naman, ill-gotten wealth. Wala namang ill-gotten wealth si Presidente. Pinirmahan na ni Presidente, sangayon sa kanya. Ang Bill of State Terrorism, ito po ay terorismo ng Estado. Ni-railroad daw. Tinan mo yung mga salita nito. Kaya nga, ang magandang attitude dito sa mga ganito, wag na lang patulan. Kaya siguro ibalik natin to dun sa ginawa nating response. Ano bang masasabi natin dito sa Anti-Terrorism Act? Well, yung pong pagpirma ni Presidente Duterte ng Anti-Terrorism Act heralds a new dawn in this country's fight against terrorism. Kung baga, nagbigay po ng bagong umaga. Bakit kanyo? Sapagkat ito pong batas na ito ay nagbibigay sa Estado ng sangkap na armas upang epektibong tugunan ang mga paghamon na ipinanganak dahil dito sa terorismo. Sapagkat kung matatandaan po ninyo, yung mga naunang terrorism acts, hindi natin napigilan yun. Paano mo naman mapipigilan yun? Hindi mo alam kung sino Hindi mo alam kung kailan. So that is precisely why this law was passed para kung meron ng authority ang mga ahente natin ng surveillance, mapapasok na nila kung anong gusto nilang pasukin dahil may authority ka na O di malalaman mo na bago pasabugin, kung ano man gusto nilang pasabugin, nahuli mo na, nakulong mo na. Iyon po, ganun lang kasimple lang naman yun. In other words, the Anti-Terrorism Act is giving the government the needed legal weapon to unleash against this terrorist. Na hindi nga natin alam. They're just there lurking in the darkness, waiting in prey. Waiting and wait for their prey. Pag nakita nilang pwede na, pak! Ayun, ginawa nila sa Marawi, di ba? I remember, kami nila presidente na sa Russia, isang araw pa lang, pumanat na sila. Ito ang batas na lumilikha ng mga kondisyon sa batas upang mapahinto mo, ma-prevent, ma-abort yung pong pag-atake ng mga terorista. Kasi nga, huli mo na sila eh. Paano pa? Pag sila ay nahuli mo na, how can they terrorize or launch their attacks? Tandaan ninyo, maraming mga pwedeng sirain, gibain. Ako, nandyan ang ospital, nandyan ang hotel, nandyan po mga transportation installations, infrastructure, yung mga bridges natin, supermarkets, hotels. Ang dami.
sisirain nila talaga yung struktura ng ating lipunan. Gagawa sila, lilika sila ng takot. Siyempre, magkakaroon ng public emergency. I-intimidate nila yung gobyerno. Kaya nang mapasa, and as expected, the usual minuscule anti-Duterte forces, kasama po yung mga natakot na tinakot nila, na na-impluensya ng kanilang mga maling paliwanag, na pinuno nila ang hangin natin sa kanilang maingay na oposisyon. Parang yung pong pag nag-iingay sila, parang naalala ko yung mga planggana nasa likod ng kotse. Ganun kaingay. Isa lang naman yon. Tapos, tinatakot yung mga tao. Naku, de facto martial na yan. Naku, sisirayan ng ating kalayaan. O, tingnan nyo. Yung mga estudyante, nagmarcha. Katunayan, yung pagmamarcha nila, violation pa ngayon. Pero pinagbigyan sila ng mga pulis. O, paano nyo sasabihin na tinakot kayo at natakot kayo at hinuli kayo? Pag kayo po hinuli, walang kaugnayan ng anti-terrorism bill. Kung kayo will be arrested dahil kayo nag-mass gathering in violation of 1 ordinance plus 2, yung safety protocols, o kaya naman yung curfew. Yun po yun. Walang kaugnayan ng anti-terrorism bill. Anyway, mabuti na lang at si Presidente has exhibited the political will he's known for that catapulted him to the presidency. Kung walang political will si Presidente, ay nako, marami na akong nagsabi, nako, kawawa tayo kung hindi si Presidente ang Presidente sa pandemya. Kung si Lacson, na isang critic, sabi niya, I cannot imagine this bill being passed except this President. Kita niyo? Anyway, inabot na naman po tayo ng oras at pansamantala po tayong magpapaalam. At bago yan, ang ating paalala, gaya ng paalala ng Presidente, let us wear our face mask, our face shield, observe safe physical distancing, and please stay at home. Kung wala rin lang po kayong gagawin, dyan muna kayo sa bahay. Ang pagpapanalo, tagumpay po natin sa pandemya ay nakasalalay din po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod. Hanggang sa muli nating pagkikita sa Lunes. Lunes ba? O ako nang nalilito na ako? Miyerkules, rather. Lunes nga pala ngayon. Sa dami kasi ng kritisismo na nalilito na ako dito. Pati sa petsa, nalito na ako. Kita po ulit tayo sa Miyerkules. Ito po ang inyong lingkod. Nagsasabing, let us love one another. Magmahalan tayo. Salvador Panelo, ang inyo pong lingkod bayan.